Ayun, so hello, maganda gabi, no? Ito na naman po tayo, magkukwentuhan. Ito na naman po ang ating Halloween special, ayan. So, may mga naka-line up na ako dito, ano, mga kwento. Mga naaalala ko. Ayun, yung mga naaalala ko lang na i-ano ko na dito. Nailista ko na. Yung iba, iniisip ko pa nga kung ano eh. Asensya na, hindi na tayo nakapag-fishing bago mag-Halloween, kaya wala akong naipresenta sa inyo, pero... Eto na, dito tayo. Nasa Halloween special na tayo. Ayan. So, kwentuhan ko na kayo. Tara! Ayun, so, sa dami na experience ko, isa-isahin ko na lang yung kwento. Pero, yung siguro magkakasya lang, 30 minutes, ganun. Kasi, puro tapusan naman, itataposin ko lahat ng kwento. Ayan. So, naisip ko munang i-share tong ano, yung resort sa Zambales, kina Budoy. Shoutout sa'yo, Budoy. Ayan, alam naman ako sa'yo mukha. Ayan, katrabaho ko dati, si Marvin. Ayan. Ayan. Bale, itong experience na to yata yung pangalawang punta na namin. Yun. Tulad ng usual, after mga na araw yata, o August, ganun kami, na outing kami, magtotropa lang sa loob ng office. Ngayon, kung may nakaka-close pa kami iba, total close na namin. Yayain na rin namin kung sila mag-join. Yun. So, mag-adjust na lang kami sa kung gaano kalaking sasakyan yung kukunin namin. Yan. So, yun nga, tulad ng pangkaraniwan, tanong na, sino ano, sasama, listahan na, magkano ang bagan, dadaan muna ng palengke bago makarating sa resort nila, sa Zambales. Actually, hindi kanila yun. Parang, co-op na magkakamag-anak. Pagka wala naman nag-rent dun sa resort, napapayagan naman kami. Tapos, abutan na lang namin si Kuyang caretaker. Then, doon na kami, pangkaraniwan, ulitan, and, siyempre, may shot, alam niyo naman ako, may ligaw magluto ako na talaga nagluluto. Hindi na ako nag-ano sa ala ko. Siguro, pinapatulong ko na lang, pero sa luto ako na lang talaga gumagawa yun. So, yun. Pangaraniwan nga, nakulitan, kainan, inuman. Tapos, yun nga yata, pangalawang punta na ba? O yung, oo, pangalawa na yun. Kasi napunta na namin. Ayun. Tapos, hindi, yun nga, nag-iinuman na kami. Dahil araw na. Alala ko pa nga, nag-aya mag-swimming, medyo delikado yung harapan nung resort kasi parang biglang lalim kasi nga Zambales gano'n usually sa Pondakit ba yun yung pinupunta namin dati yun biglang lalim pero pag biglang lalim na yun maintain yun ang problema ko may current baka mamaya igupin sila may spot doon sa paglabas ng bakod nila sa kaliwa meron doon na tining. Hindi umiikot ang tubig doon eh. As in, tining siya. Walang current, walang paghampas ng alon. Tining lang siya mga hanggang almost dibdib yun. Sabi ko, doon tayo mag-swimming. Doon kayong mag-swimming. Gusto yung mag-lub-lub dito sa tapat mismo. Kasi nga, ako lagi nag-organize ng lakad eh. Kaya kung may mangyari man, sa akin nasisi. Kaya pasalamat naman, natapos yung outing. Wala naman nangyari. E di, yun na, swimming-swimming kulitan, ayan, tapos mga siguro, ayan. O, tara, balik tayo sa resort. Budoy, balik na tayo. Yung lumalalim na yung gabi, syempre, tingin-tingin lang ako sa paligid, nandun kami sa loob ng compound. May mga, bukod sa isang malaking parang gazebo doon na doon kami nagkakainan, nagiinuman, as in malaking, ano siya na, may ilang lamesa yata. Meron yatang tatlong kubo. Yung ordinaryo na ano, yung may kubo na may kwarto, pwede kang matulog sa loob, ganun. Yung usually sa mga resort, ganun, malalaking kubo. May tatlong ganun. Tapos, may mga tanim silang puno ng talisay. Kung alam niyo yung puno ng talisay, yun yung malalapad yung dahon. Tapos yung parang pili ng bunga. Yun. Magbaba pa yung mga puno nun. Baka siguro gabraso ko pa lang yung kapal ng puno, yung taba ng trunk.
Malilate pa. Hindi, wala lang. Inom-inom lang, inom-inom. Hindi ko maano, bakit na, anong kung tingnan ulit yung mga kubo. Tapos, eh nakita akong kulay puti galing sa kubo. Mabilis na naglakad papunta doon sa maliit na puno ng talisay. Para siyang pumasok sa puno ng talisay. Bigla, hindi siya lumampas. Pumasok siya sa puno literally. Tingin ko t-shirt na puti. Kaya sigurado ako lalaki yun. Hindi ko nakita yung buo. Yun lang yung puti lang parang t-shirt. Pumasok sa talisay. Tapos, hindi ko lang siya pinansin. Hindi ko lang yun. Nakatulog na. Hindi ko pa rin sa kanila sinasabi. Tapos nung pagbalik namin na office, siya ako lang kinuwento sa kanila. Eh, kinukulit nga ako ni Budoy nga na, hindi nga sir, totoo. Sabi ko, oo, nakita ko nga, ayoko lang mag-cause ng panic kasi baka matakot ko kaya hindi ko kinuwento sa inyo nung gabi na yon o nung mismong nakita ko siya. Ayun. So, bali yun lang yun, yung kwento na yun. Meron lang ako nakita na. Siguro, bantay nila yung dun sa resort. So, sana, pagpalayin pa yung resort nila, sana maging maayos siyang bantay, mabuti siyang bantay, mag-akot pa siya ng maraming customer. Tsaka huwag siya manakot ng customer. So, paano? Yun lang muna ako. Eh, yun lang ang kwento na yun. So, next kwento tayo. Ayun, so, next story tayo. Nakakita na ba kayo ng... Ang tawag ko sa kanila kasi taong anino. Kasi pag nakita ko sila, kulay black lang. Literal. Tao. Rubis tayo siya. Talaga siya. Pati buhok. Makikita mo. Pero, itim lang siya. Kaya nga, tawag ko sa kanila, taong anino. Nakita na ba kayo? At ang sunod na kwento ko naman, patsi-patsi. Pero puro tungkol dun sa mga sinasabi ng taong anino. Parang ganito kay Tim yun eh. Yung bago namin pet, si Kenley. Ayan. Anak ni Celery. Ayan. So, bago namin pet. Sweet, tsaka kay Siwan, tsaka kay Celery. Ito na si Kenley. Kenley. Kenley! Aribudibudaw, Ju! Ayun, so... Teka. Ayun, so back to the story tayo. Yung mga tao kanino na yun. Ano ko ba siya una na experience? Dito yata, sa kapitbahay. Kasi meron dito dating malaking pagawa na sapatos. Kilalang pamilya, malapit lang dito sa amin, sa division namin. Kanto bahay nila, laki. Mansion kung tawagin namin. Tapos, lahat ng halos lahat ng siguro nga lahat ng manggagawa nila binigyan niya na nila ng kanya-kanyang bahay mismo sa loob ng isang buong lote. So isa siyang compound na lahat nakatara daw manggagawa nila eh. Nung time na syempre hindi naman lagi tayong nasa taas, alam naman natin yan eh, time na madadown talaga tayo. Nung time na na-down sila, na-repo yata ng bangko yung bahay nila, pati yung lote. So, kailangan umalis ng mga tao ron. Maghanap na ng ibang titirhan o ibang pagtatabawahan. Kasi nga, na-down sila eh. Hindi naman natin alam ang backstory ba't sila na-down. Pag inalam natin yun, chismoso na tayo. Hindi naman tayo chismoso. Ayun. Tsaka ang kwentuhan natin tungkol sa horror. Ayan. So, tumagal, naging bakanting lote na siya. Kasi tibag yung lahat ng bahay dun eh. May time na nautusan ako pumunta doon sa kanto, sa bakery. Eh, madadaanan ko yun. Timing naman, naglalakad ako, papunta nga doon sa kanto, wala lang, parang nakagawian ko lang na lingunin si bakanting lote. Nakita ko, kulay itim, dalaki, maiksi,
buhok eh. Nagsilang eh. Pero kulay itim lang siya. Tapos, nung tila tatapat na ako sa kanya, para siyang biglang gumalaw, tapos lumakad sabay patakbo, papunta dun sa pader ng kapitbahay, tapos nawala. Okay. Akin, okay, ano lang, okay. Yun lang yun nakita ko noon, nung araw na yun, pagbalik, nung gabi na yun, pagbalik ko, galing mo na maulit, wala. Pero may mas earlier pa na nangyari na bago pa yan mabakante, may katabi kasi lang ano yun, parang preschool, dito rin sa kapitbahay namin, preschool. Tapos may maliit na halaman na kung tatayo ko sa halaman eh, siguro hanggang dibdib ko yung taas ng halaman, makapal yung puno. Kaya pag tumayo ko doon sa halaman, siguro hanggang dibdib ko lang yung halaman. Ganun. Noong time naman na yun, nautosan ulit ako sa bakery yata. Basta lagi, pupunta dyan. Umaambun yun kung di ako nagkakamali kasi nakapayong ako. Eh, ako naman, since kabisado ito kalsada namin, umaambun, ito yun ako yung tubig sa baba. Parang mini baha, ganun. Ala, nakakita ko doon sa peripheral vision ko dito. May nakatayong kulay itim doon sa halaman. Diretso lang ako na kayo ko. Nung nalampasan ko, nilingon ko. Wala. Pero tinandaan ko siya. Lalaki siya na magandang build. Yung unang kwento, yung nakita ko lalaki, payat. Ito maganda build. Tindig ng tayo niya. Yun. Doon ko lang din na ano yun, na kita. Tapos yung mga iba pa, nung matropa na ako dito sa amin, yung tamang, tara lakad tayo, stroll, yan, stroll. Tamang, tara lakad tayo. Hindi, sige, tara lakad tayo. Dalawa kasi yung experience ko dyan sa lakad-lakad na yun. Unahin ko yung isa dito. Sa may dulo kalsada sa amin, sa Liamson Street. Ayan. May tropa dyan, meron silang tindahan sa Liamson. Sa harapan ng tindahan nila, may puno ng chiko. Siguro matanda na rin chiko na yun. Ano eh, mayayakap mo naman. Pero, ano, mataba yung chiko yun. No, dito kami naglalakad, papunta ron sa palampas kami nung Chico. Wala lang, nakatingin lang ako sa baba. Itong bahay sa may kaliwa namin, may ilaw sa garahe. So, kita mo yung grills nila. Yun yun nung grills sa sahig. Ayan. Katingin ako, may ilaw sa likod. Di apat yun yun namin, apat kami. Lalakad. Apat tingin lang ako sa baba. Diyos ko, may dumanganino sa pagitan namin. Tapos nung later na kwento ko yun sa tropa nga, yung may-ari nung tindahan sa may chiko mismo. Sabi nila, nakikita rin daw nila yun sa loob ng bahay nila. Pumapasok, kulay itim lang din, lalaki rin. So, ayan, yung mga tawa nyo na yan, madalas na rin nakikita yun. So, isa pang encounter sa mga tawa nyo. Search nyo na lang kahit sa Google, Masat. Eh, kung may i-spell ko dito, Masat dito sa Marikina. Marikina Institute of Science and Technology. Ayan, dito sa Marikina yun. May kalsada yun sa likuran nila. Tagos nun sa barangay namin, ganun. Tagusan subdivision, barangay. Apat na naman kami noon, naglalakad kami. Ay, madilim pa noon, hindi na tulad noon, nailaw na dun eh. So, apat lakad. Tuwan lakad. Wala, lumingon lang ako doon sa school. Kasi, yung loob ng school, basag-basag yung mga bintana, siguro mga nag-trip dati, din natin yung bintana, basag-basag yung mga salamin nila. So, hindi
nilagay ko naman din ano na lumingon ako sa bintana. So from malayo may nakita akong kulay itim. Babae, ang haba ng buhok ng dito. Kasi yung ulo niya, nakatingin siya sa amin. Kulay itim lang siya. Kumuko ako, kasi parang bigla ako yung nabukod. Kasi gabi na. Tapos patay mga ilaw dun sa mga classroom nila, parang may tao nakadungap sa amin. Tapos, parang lakas na ng loob, malayo pa naman. Tinignan ko, parang tinitigan ko siya. Titigan ko sa amin. Kasi nagkukwentuhan nga kami, hindi na ako umiibol sa pinagkukwentuhan nila kasi nakafocus ako doon sa babae. Alam nyo ba, habang palapit kami ng palapit, nakita ko siya, dahan-dahan matras yung ulo. Tapos yung pagkakapit niya sa grills na malapit na kami, nakita ko bumitaw siya. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan matras, tapos naglaho siya sa dilim. Hindi ko na siya nakita, naglaho na siya sa dilim. Siya sa sasakyan. Tapos yung pader, tapos bahay namin to, may bintana. Dito dati washing machine namin. Hindi, actually, dito pa na pala ang labahan namin. So, si washing machine, lagi nakasandal dyan. Na-adapt ko yung style ng paglalaba ng nanay ko na madaling araw kong maglaba kasi obviously, lahat ng tao, hindi naman lahat, tulog na. Kaya ang tubig, malakas na ang pasok. Kaya ganun ako maglaba, madaling araw. Merong isang gabi na grabe sila. Hindi naman sa ano, di ba? Nasabi ko na ba na sa mga last Halloween special natin na itong bahay namin dinadasalan ko na kahit sino welcome. Welcome kayo lahat. Basta di kayong mananakit, gusto nyo lang magpagkaibigan or nadaan lang kayo, gusto nyo pa nga, welcome kayo. Pero kung kayo mananakit, dyan pa lang sa gate, di na kayo makakapasok. Ayan, dinagasalan ko itong bahay namin. Ay, kwento ko na ba yun na ang dami ko na nakita rito na kung tawagin ko dalaw, bisita, kung tawagin ko mga bisita. Kaya i-review ko yung mga ibang ano, ibang Halloween special natin to. Kasi kung hindi, itadagdag ko sa kwento. Sira unang washing machine. Una muna, labas. Tapos, lakas ng dalawang ikot. Loob naman, babalik rin naman siya. Dalawang ikot, tapos magandang panayan. Nababaliktad ako. Magkabilang peripheral vision ko. Takbo-takbo sila dito sa gate, oh. Sa labas. Hindi sila makapasok. Ang bibilis. Ang dami. Puro item. Sabi ko, ano, di kayo makapasok. Nalingo ko sila. Ano, di kayo makapasok. Wala, mega kayo, eh. Okay, may pagkaibigan. Pasok kayo rito. Wala. Hindi sila makapasok. Alam ko na kung ano ang intention nila. Baka gusto lang, ay, hindi pwede. May alaga kami rito. Nagkwento ko na rin ba? Hindi pa. Re-reviewin ko rin. Itong video na tapos. Tapos nagkwento ko rin yan. Mga alaga namin dito sa bahay. About sa mga bantay-bantay pati sa kada sukat ng lote. Ayan. May mga bantay tayo. Lahat tayo, kada sukat ng lote, may kanya-kanyang bantayan. Kukwento ko. So, paano? Kung may matatandaan pa ako siguro ulit tungkol sa mga taong anino ko na kung tawagin ko, ikukwento ko ulit sunod. So, end ko na muna rito bago mong kwento ulit tayo. Okay? Ayun, so, next story natin is about naman sa pamangkin ko. Recently lang to, January 17, 2023. Yun, so,
Kilala niyo naman yung mga pumakay ko, di ba? Si Brent, sumunod si Chan Chan, si Christoph, yung sila o everybody eh. Itong Chan Chan, mahilig kasi rin to sa mga katatakutan. Actually, fan siya ng Nook's Top 5 sa YouTube. So, pinapabayaan lang namin. Pero takot din siya kasi pag malapit na yung ano, yung exciting part na may parang gulat o nabigla siya. Bigla siya gano'n. So, eto na nga. Ordinary Bay. Ganda. May mga saksi ako. Ayan, dito si Manong Ran. Si Abby sa likod. Ayan. So, close na kami. Hindi. Itong Chan Chan nandito sa garahe. Cellphone lang siya. Cellphone. Kami naman nasa kusina na nilikpit na kami. Ayun, so ayun. Ulitan kami doon. Ang mga naglilikpit. Mga likpitin namin. Mga hugasin. Out of nowhere, itong Chan Chan biglang umapit sa amin. So, parang gulat na gulat. Tapos may sinasabi siya hindi ko maintindihan. Kasi spoken in English nga kasi yung pamangkin ko. Hindi, tinanong ko siya, What are you saying? Sabi niya sa akin, Tito, someone says hello. Naisip ko kung napadaan lang siguro. Pero kahit na ako napadaan lang dito sa bangketa, sumilip sa gate. Bakit ka mag-hello sa batang na kayo ko sa cellphone? Ewan ko kung andito pa yung recording nung ano, nung video na yun na parang nag-frantic din kami, nag-alala na saan ba nang galing yung hello? Hanggang sa din tanong sa kanya, are you sure someone says hello to you? Yes. Can you show me where? Ang tinuro niya sa akin, ito lang. So, dito ako, inano ko siya ngayon, pinakiramdaman. Pero wala, malinis eh. Walang aura ng na parang nagpatayo ng balahibo ko or negative aura na mararamdaman mo yun, parang tinutulak eh. Especially sa negative aura. Pag may negative aura sa isang bahay, parang tinutulak yan. Parang may nakaharang sa harap mo, invisible shield na hindi makita. Wala, ang linis eh. Pwede, tanong ulit, kami kay Chan Chan, sigurado ba siya? Oo daw. Eh, tinatanong ko kung lalaki o babae. Parang nasabi yata, lalaki. Lalaki na. Kaya after nun, tinatanong ko yung pamangkin ko kasi wala magiging lapitin pa yata. Ayun. Yeah, so, yun lang yung story na yun kasi hindi na nasundan. Sinabi ko mo sa magulang na kami. Tsaka after nun, yun nga, naging maingat ako sa kanya. Actually, nag-outing kami nung last. Meron akong laging suot na protection, pantaboy. Binigay ko na doon sa bata. Baka ano nga, kasi medyo chumachabi. Baka marami matuwa eh, mausog-usog. Sa iba, naniniwala sa usog, yun iba hindi. Baka lang naman, baka mausog. Kaya, ano, binigay ko na sa kanya. At yun ang ending ng story na yun. So, on to the next one. Ayun, so on to the next story tayo, no? So, ikukwento ko naman sa inyo yung naging sinasabi ng iba na ang bata, malawak ang imahinasyon. Ayan. So, nagkakaroon siya ng imaginary friend. Ayan. Imaginary friend. Ikukwento ngayon tungkol sa naging imaginary friend daw ni Brent na ang pangalan, Bog. B-O-G. Bog. Actually, hindi naman kami nagpangalan dun eh.
kay Brent mismo galing. Nung bata pa si Brent, nag-iisip din kami, bakit lagi siya naglalaro sa ilalim ng lamesa? May mesa kami sa lobby, yung bilog. May Lazy Susan pa. Sa mga nakakaalam ng Lazy Susan, shoutout sa inyo. May Lazy Susan yon, yung bilog na lamesa namin. Laging naglalaro si Brent doon. Pagka-tinong naman namin, ginagawa mo doon. Naglalaro kami ni Bug. Sinong Bug? Yung kaibigan niya daw si Bug. Lagi naglalaro sila ni Bug. Kaya kahit dito sa garahe, sa ilalim ng lamesa ng monoblock, ayan, naglalaro siya. Yun nga, palaro niya nga daw si Bug. Minsan nga nabansalan ko yung pamangkin ko na yan, si Brent, na unicorn. Kasi, pag naglalaro siya sa lamesa, maumpog. Bigla maumpog. Tapos nalabas. Bukol. Ito. Tapos, maya-maya, maglalaro naman, maumpog na naman. So, parang yung bukol na dodoble, nagiging, yung inasar ko na nagiging sungay, nagiging unicorn. Yan, kaya nabasagan ko dati si Brent na batang unicorn. Yun. Basta ganun lang siya. Typical na bata, naglalaro. Wala siya kasing kapatid mas bata na makakalaro niya. Ako, tito, alam man kung may paglaro. May iniintindi rin ako. Ayun, so ganun lang. Sibog. One time, parang nagkainuman kami rito ng mga magkakatropa. Ay, kwento ko. Tungkol kay Bug. E di, alam niyo naman, pagka sa iba, sa mga nakakaalam, sila yung napag-uusapan o napagkukwentuhan, andyan lang sila, malapit. Hindi ito ako kwento na kami. Yun nga, may bumangin ko, balinte. Biglang galing sa lamesa, tumakbo, tinamaan ako sa tuhod, kulay puti. Ayun ko manan ako. Ay magkakarap kami magkainom. Sabi mo nga doon sa makainom ako, karap ko. Nakita nyo? Nakita nila, kulay puti. Binangga ako sa tuhod. Dapat balance ako ng konti. Pero di naman ako natumba sa upuan. Tsaka, kahit ngayon, tanongin nyo si Brent. Sasabihin niya, natatandaan niya yung kalaro niya na yon si Bug, pero yung mukha, hindi niya nakakalala. Tsaka hindi lang si Brent ang naka-experience niya. Kasi ano pa nung ex ko, pero siyang katrabaho na single mom. So problemado siya kasi lagi niya bitbit anak niya, trabaho, kasi walang pag-iwanan sa bahay. Ako na mismo nag-alok na total, mahilig ako sa bata. Ako na nag-alokom na, sige, iwan mo sa bahay yung bata. Ako na bahala dyan. Magtrabaho kayo. Ganun. E di, sabi sa akin ng magulang, mga ilang araw na, Jay, nakita ko, mayroong batang nakaupo dun sa upuan nyo. Nagkukuya ako pa. Hindi side yung dalawang paa sa sahig. Gano'n naman siya. Ganyan lang. Nakitid ko anak mo, andun siya nakaupo sa kanto. Sa upuan na kahoy. Paglabas ko ng bahay, nakita ko siya nakatayo sa labas ng gate sa tabi ko. Tinubihan ko lang siya na, laro lang kayo ha, huwag mo sasaktanan ako. Yan. So, therefore, I conclude to talaga si Bug at saka may kwento rin ako tungkol dyan, dito sa alaga namin sa bahay. Include ko na ba? Next na siguro. Para exciting. Ayan. Next year na ulit. Ayan. So, yun nga. Tungkol kay Bug yung yung kaibigan ni Brent. Ayan. End ko na rito. Ayan. So, sana nag-enjoy kayo sa mga kwento ngayong araw na to. Ang araw ngayon is
ay November 2 na pala, 12:35 AM, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa mga kwento about my experiences. Kung gusto nyo mag-share na experience nyo at gusto nyo ikwento ko rin na experience nyo, okay lang. Email nyo lang ako, mag-reach out kayo. Ayan. Tsaka, nung nakaraang eleksyon, ayoko talaga magbabanggit about sa politics, pero gusto ko magpasalamat sa mga dating nakaupo. Maraming salamat po sa serbisyo nyo at sa mga bagong nahalal po. Kung di nyo man po mapantayan, sana mahigitan nyo yung nagawa ng mga dati namin nakaupong opisyal. Maraming salamat po sa inyo. So, paano? Congrats. Ayan. Sa mga bagong nahalal. So, paano? Tapos natin to. So, don't forget to like, share, and subscribe. At saka hit na. Bell button. Para sa mga latest namin video. Ayan. So, paalam ba push na. Hanggang susunod na video na ulit. Paalam. Ha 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 ha